Dahil sa mahusay na kampanya ng Pangasinan Provincial Police laban sa iligal na droga, ipinaabot ni Governor Amado Espino Jr. ang kanyang pagbati sa ginanap na Anti-Illegal Drugs Accomplishment and Assessment Evaluation sa Lingayen. Bilang chairman ng Provincial Anti-Drugs Abuse Council o PADAC, ipinresenta kay Governor Espino ang mga accomplishment ng kapulisan sa probinsya. Sa laban na to nga, hindi lang yung number na nahuhuli ang importante, kundi mawala yung drugs. And there are a lot of things that you should do para mawala yung drugs, hindi makukuha sa statistics lang yun. Kaya nga minayin ko kanina, na ang measure ko dyan sa achievement natin dito sa probinsya, yung conviction. Upang mas mapalawig ng kapulisan ang pagsugpo sa illegal na droga, isang tulong ang ipinangako ng gobernador. Wala kayong makuha sa inyong mga munisipyo, especially for operations on bypass, you could come to the provincial commander or you go direct to us here, the provincial government. We will provide you what you need. Samantala, bilang pasasalamat, isang regalo ang hinandog ng Pangasinan PNP sa butihing ama ng lalawigan. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.